Angat tagamay. Angat tagamay. Super farm. Oh, muna to siya oh. Kung likod ko niya. Super farm, Super Migo Bay is in the house again. For today's content, isulay lang tamo ng gamay nga murag park sa Mabinay ba. Wala pa ko gamastron kay buntag pa man sigikan pa magtrabaho na ko which is diha pugikan. Pero sorry sa tamo gamay ha kay atong aging adlaw wala pud ko ka vlog. Dayon, pero sorry lang ta dire. Diha na pardahan og pedicab dayon dire. Muna siya dire mag-standby ang mga kuan dire mag-standby ang mga tao magabi like before itong normal pa ba. Diya sila mamalitad na yun dire mo na siya ang ilahang dire magsuroy, dire magtuan dire sila magka-practice ng sayaw hindot kay ang leader kay wala pa yung adlaw diba ayun super fab di lang switch off kasi sila mga lights magabi yun ang kuan din ang kuan ang Mabinay diha ang kuan diha ang terminal sa likod but kana siya Mabinay Terminal Complex Hotel and Convention na siya nga building morning din diha kuan nang diha ang luyan na terminal ay matak nga nagbas kaya mas nakawit ko na siya. Or ang entrance sa Mabinay dito. Kung ako nagpatog ko aring kung kapaters na. Yeah, Manilang Center. Ayun. Morning kayo. Wala pa kayo masantawa mga super farm. Ako pa dito sa laroy. Pero naasiman ng galakaw-lakaw. Yeah. Doon. Super farm. Padayon lang pag-support sa YouTube channel na ako. Super Migo kay more on vlogs pa, planning pa, wala pa ni hantali diri. Wala pa guys kung adwa kung inom na post. Sa Chiyo, Justice and Unity. Makita ang kuwan, makita ang sa hindi man angat aring babaw na pit. Okay. Naaman ay kuwan. Naaman ay salang gunay ko ng ilang trabaho sangit kong tel dire angat tagamay super farm muna to siya kung likod ko niya dire pwede pa ta mag-standby dire ito pero ang kuan kana gi-construct pa na siya nga public market kanang kitabunan ang kuan dito siya ang entrance sa Mabinay kana siya diha ang ubos mo na siya kung gitingdugan ganiha medyo makita ang ngalan ba so mura na siya ka-share about the ring part sa Mabinay magdungo-dungo na ko kay hapit ko na bunal gani ha super farm niya tuloy ko gawa kayo ng dati dire may action magano siya pulan gahapon dire dapat pinsa mag-practice og sayaw dire ani nga lugar kan mag-practice kalan pa nagi-series ni agi ano pa ayun super fun so kung naka-subscribe sa akong channel please subscribe and hit the notification bell para updated kung sa upcoming videos na ako for today and na ako akong vlog salamat sa pagtanaw so para subscribe please subscribe and hit the notification bell para updated ka mo sa upcoming vlogs ako love you super fun